Oh no! Nandito na ang snow. It's -4 but feels like -8 today. And may storm warning for today. Meron na namang snowstorm. Mamaya. Bye-bye. Papasok na sa work. Wow, mahangin. Oh, wow, itong hangin ang grabe. Pag may hangin talaga, mas lalong maginaw. Super ginaw. Woo! Bye-bye. You take care later. Snowstorm na naman mamaya. Mamaya, covered na naman itong path with snow. Snowstorm is expected. Nung isang araw, nilagyan na to ng salt. Ang pathway. Saan na yung salt? Wala na yung salt. Ay, makapasok na nga. Sobrang ginaw. So, mamaya, snowstorm na naman. Pangalawang snowstorm na ito ngayon. Sana wala na. Last na to. Nanonood yung ginaw sa aking sweater. Magpa-practice muna ako ng piano ko. Ito ang piano ko dito, maliit lang. So, I have to memorize this. Ito na ang snow. Oh. Ayan na. Yun, ang snow. Ito na, meron na siyang snow sa ground. Mamaya, tignan natin kung hanggang saan aabot itong snow. Oh. Mamumuti na nga ang ground, oh. Ibig sabihin, mga 1 hour na tong nag-snow. Ayun, oh, puti na dun, oh. Tignan natin mamaya kung hanggang saan ang aabot ang snow. Nandun na naman yung mga ibon. Blackbirds. Manipis na yung snow. Ice pellets na. Kanina, yung mga malalaki. Tumigil ang snow pellets. Tumigil ang snow. Buti na din. Para hindi masyado Kanin? We have kanin.
I have kanin. I can hit it. Sorry. Okay. Mag-ano na lang tayo. Tawag to, oh. Sardines. Ayaw mo sardines. Pwede ako din magdaan. Yeah, hindi. Diyan ka din. Saan ka pa rin? Sabi ko mamaya na. Pero alam mo, Huwag na, mas mahaba pa yung lakarin ko. Kami sa Fusion. Maski may snowstorm, kung sa bagay, tumigil yung snow, mamaya daw, full blast na yung snow. So, bili mo lang kami ng ulam. Gusto ka din siya po? yun na. Pinoy taste. Ako naman sa kanya here. Oh, Yan isda. sa bihon. Yun ang, Mas ano, oh, malalim siya. kilawin. Oh, wow. Balikan natin yung kilawin. Kita ka sa Ano to? laing. Oh, presko ang ano, leaves. Oh, na yan hindi mapait. The closest to Sikamas is pear. Oh, for the lumpia. I want to make lumpia. Sayote. Sayote? Pwede ba ang sayote sa lumpia? Malata. Dito na yung masarap Dito ko na siya ano. binili. Wala sila ngayon. Oh, wow. Yung ano, yung kalabasa. Oh, yung gata. Gata. Tilapia and bangus. Ang masarap na siopaw. Tagpuan siopaw. And they have achara, pickled vegetable. Siya yung gumagawa ng gulay na kalabasa with frijoles. Wow, ano yan? Cowfeet. Wow, laki. Oh my God. Ano yan? Pala ang laki ng cowfeet. Para saan? Frozen gold. Yellow. Wala, di ba man siya?
Si Daisy. Tulog lang man yun na yun. Wow, malalaki ang strawberries. Uy, mura At ngayon. saka 2 for 5 ah. Mura? Oh, ayan na. Ayan na ang pellets. Ito na ang pellets. Ayan na naman. Raining pellets na naman. Ito. Dito na lang sana. Oh, wag dyan sa mga ganyan. Ito oh. Dito. Challenge ba? Challenge. Wah, challenge kaya na. Nadulas ka. Ay no, para magpaputo na nga. Ay, Lord. Ayan na oh, ang pellets. Oh. Nagba-bounce lang siya sa ano, sa jacket. Parang wet snow man siya, pero hindi. Pellets. Ito nahuhulog. Pero basa, Lord. Wag naman sana ito maging wet. Slippery. Kaya palakas na naman ang pellets. Hindi snow but pellets. Maano na ang grabe ito. Second snowstorm na ito no for this winter. Wag na sana mag-third. Yeah, the other day. Akala ko pangat. Ah, ganun ba? Second lang ba? I think second. Oh, pangatlo na ba to? Yeah. Na parang malaki. Yeah. Oh, so third na pala tong snowstorm. Oh no! Nandito na ang snow. It's 5 p.m. Oh no, kanina ang linis ng daan. Ngayon, oh no, puting-puti na. Hindi na yata kayo makapunta sa simbahan nito. Oh my, nakakatakot na. Baka madulas. Freezing rain. Kanina. Tapos ice pellets. Tapos ngayon snow. Kung ano-ano na lang. Kung ano-ano na lang. So ito ang snowstorm ngayon. Third time na pala ito ngayon itong snowstorm na ito. So ayan, malabo na yata kami makalabas nito. Kawawa naman yung asawa ko. He'll be walking in the snow in this snowstorm mamaya. It's going to continue overnight. Oops. Sana mag-Uber na lang yung asawa ko. Para hindi na siya maglakad pa sa snow. Oh, look at this poor woman walking in the storm with her grocery bag. Oh my. Another brave soul walking in the storm. Sana si Daddy. Is this Daddy? Oh no. I thought it's Daddy. Oh my. And he stopped yet. Oh, he's trying to call maybe. Oh no, yeah, it's not Daddy.
Kawawa naman. Oh, Daddy is here. With his umbrella. Oh, wow. He's so brave. He's Canadian now. Daddy! You made it! Oh my, kawawa naman. I thought you were going to pass at the back. No. Oh, look at the... I messaged you to say because there's blowing snow. I'm singing in the snow. Tuloy-tuloy itong snow hanggang bukas. Grabe, ang ginaw.